Hi guys! So, hello guys! Kumusta? Hello everyone and welcome to my YouTube channel. So, in this video, I'm going to show you how I make my calamansi juice. So, ang wala ko gibuhat ganina and then karon ako realize nga pwede sana ko siyang i-vlog. So, I have lemons here na ako nang i-cut already. So, makita ninyo siya. I-cut na ko siya. So, I have this lemon. Ang lemon sa market, maybe I think, tag-piso ni siya, ag isa kalingin. So, mahal kayo ni siya, guys. And then, I bought like 30 kabuok. So, I bought 30s of calamansi because I want, yung organic na mga juice. Hili na taan ang mga kuan ka ng mga juice na daan, like tang, sorry to discourage you guys about those juices na naa sa mga mall, but it's really nice to have your own juice. Mawala na siya nila ambi. So nasa Chanel diri nagsamok-samok na ako bago na siya na magkaon sa iyang cake. So okay guys, ready na ang atong lemon. Pwede niyo siyang i-put diri sa akong water. So, I'm going to put this camera. Okay, so after na ko siya masaan, here are the juice, all the calamansi. Here is. So, yun na nga. So, kay wala man ko'y honey. Na ko sugar. And as always, gamay lang na sugar. Dili so much na sugar kay para healthy living ka. Okay, not a refined sugar. Okay, so mix the sugar and mix the sugar. So, why so serious? So, I will have to put this kini Lipton. Oh. So, magputang ko og tulog buok.
Africa. Half of you should know me, right? Other half are replicas.